science of sound has gone all the way from a mere transfer of energy to the creation of tunes and music for entertainment. Our gadgets, our cell phones, our laptops, they are sound embedded that amuse us. Even in the field of geology or oceanography, they are using sound to determine the depth of an ocean. In health sciences, they are using sound for medical purposes, lalo na kapag mga ultrasound. So, kailangan nila ng sound for medical purposes. How about some animals? Some animals are dependent on sound for ecological purposes. And some animals are dependent on sound for movement. For Science 8, Quarter 1, Week 4, Module 4, and our topic for today is the sound propagation, the effect of temperature to the speed of sound. For today's lesson blog, it will help you to master propagation of sound, and after going through each of the learning tests, you are expected to investigate the effect of temperature to the speed of sound. Kung natatandaan nyo nung grade 7 kayo, pinag-aralan nyo ang dalawang uri ng wave. We have the transverse wave and the longitudinal wave. And since we are going to discuss today about sound, so alam natin na ang sound waves, these are examples of what we call the longitudinal waves. And alam natin na ang sound waves, they also exhibit different characteristic features. Ano yun? So meron tong frequency, amplitude, wavelength, period, and wave speed. Kung maaalala nyo sa nakaraang activity nyo sa grade 7, dun sa longitudinal wave, kung i-describe mo kung paano siya nag-move, di ba ang movement niyan is back and forth. Para siya naghihilahan. So mapapansin nyo doon na there is a alternating pushing and pulling mechanically exerts efforts on the unit of areas ng bawat particle ng air. Kaya ito naman yung nag-create na tinatawag natin na pressure waves. Ngayon, itong alternating compressions and rarefunctions make up the longitudinal waves like sound waves. So ano nga yung compression at saka yung rarefaction? Yun yung dalawang part nitong tinatawag natin na longitudinal waves. Kung mapapansin nyo dito, ayan, itong wave na naghihilahan sila, yung parte dyan na parang nako-compress, di ba, kung natatandaan nyo nung bata kayo, meron kayong slinky na ginaganon-ganon nyo. So kapag hinigit nyo yan, so yung part na parang nag-stretch siya, yun yung tinatawag na rarefaction. Pero yung part naman na kapag nag-push and pull siya, yung part na parang nagdidikit-dikit sila, ang tawag naman natin dun is the compression, which makes up the longitudinal wave. At kung mapapansin nyo, itong longitudinal wave na ginaganyan-ganyan natin, so yan po yung longitudinal wave at yan po ang itsura ng sound wave. At tandaan nyo class na yung speed ng sound, pwede yung magbago-bago depende sa klase ng solids, ng liquids at ng gases. Depende kung saan sila nagpo-propagate. Kahit dun sa tinatawag nating mga bagay na may elastic properties. Okay, for one, the elastic properties are different for different materials. Kaya naman, kapag ang isang bagay ay mataas ang kanyang elastic property, ibig sabihin, mas mabilis mag-travel yung sound doon sa mga bagay na mataas ang elasticity kaysa doon sa mga mabababa ang elastic properties. Ano pa? Tandaan nyo rin na yung bond strength ng bawat particles nakaka-apekto rin ito kung paano nagtatravel ang sound. Kumbaga ay yung speed ng sound nakadepende rin sa strength ng bond ng bawat particle. So, ibig sabihin, among the solids, liquids, and gases, saan kaya dyan mas mabilis mag-travel ang sound? Ayan, sa solid. Sumunod sa liquids and then kahulihan sa gases. Bakit kaya mas mabilis mag-travel ang sound kapag solid? Okay, tingnan nyo ang particles ng solid, liquid, and gases. Okay, i-describe nyo ang mga particles
ng solid, ng liquid, and gas. Mapapansin niyo sa solid na sobrang dikit-dikit ang mga particle nila. As in, dikit-dikit talaga sila. Pero yung solid, may mga spaces. Pero may spaces sila pero hindi ganun kalayo. And then yung gases, kung makikita nyo, sobrang lalayo na ng kanilang mga particles. So, ibig sabihin, kaya mas mabilis mag-travel sa solid dahil mas mataas yung strength ng bond ng particle noong mga bagay na nasa solid. Imagine nyo na, para lang yung dalawang taong nagbubulungan or may sinasabi. So, let's say for example, nasa gitna kayo ng oval. So, kung for example, ito yung oval ninyo, malaki yan, malaki. Andito ka, yung isa mong kaibigan nandun sa dulo. Magkakarinigan ba kayo? Hindi, di ba? Kasi ang layo nyo, ang layo ng particle. So, ganun din ang itsura or ganun din naman ang sitwasyon ng mga particles sa solid, liquid, and gases. The reason why mas mabilis mag-travel yung sound or mas mabilis ang speed ng sound sa solid, it's because the particles are tightly compressed. Magkakadikit sila. Okay? So, kumbaga, kung magkatabi kayo ng kaibigan mo, hindi mo na kailangan sumigaw o bubulong, mabilis mong maiiparating ang mensahe mo kasi katabi mo lang siya. Pero imagine mo kung malayo, katulad ng gases na ang lalayo ng particle nila. So, mahirap na sabihin agad yung gusto mong sabihin. So, ganun din sa sound. So, mabagal ang travel ng sound kapag ang mga particles ay magkakalayo. At pag magkakalayo ang particles, meaning to say, the bond strength is not that good. Kumaga hindi masyadong malakas yung kanilang bond. Sabi nga natin, di ba kanina, the bond strength between particles affects the speed of sound. So, kaya pag tinanong ko kayo, saan mas mabilis mag-travel ang sound? Dito ba sa table o dito sa iniinom ko na tubig? Okay, obviously, sa table, dahil yung table ay solid at yung tubig po ay liquid. Okay? Okay, the second factor that can affect the speed of sound is what we call the density. Okay, when we say density, di ba ang density, it describes the mass of the substance per volume. Sa Tagalog, ito yung kakapalan or kalaputan ng isang substance. So, paano naman nakaka-apekto ang density sa speed of sound? Kapag ang isang material ay mas mabigat, if the material is more dense, ibig sabihin, malaki din ang molecule niyan. Kaya naman, mas mabagal ang pag-travel ng sound. Paano nangyari yun? Di ba ang sound wave, it is also kinetic energy. Sound waves are made up of kinetic energy. Ibig sabihin, it takes more energy to make large molecules vibrate. Okay? Kasi kung mabigat, di ba ang sabi kanina ay, pag mas dense daw, more dense, okay, ibig sabihin, larger ang molecule. Kapag larger ang molecule, mas kinakailangan ng mas madaming energy para mag-vibrate ito. So, ibig sabihin, kaya lumalabas na the larger the molecule, okay, or the more dense the material, the slower the rate of sound. Another thing, the speed of sound is directly affected by the temperature of the medium. Bakit naman temperature? Di ba pag sabi natin temperature, this has something to do with heat. At yung heat, it is like sound, it is a form of kinetic energy. So molecules na nasa mataas na temperature, mas madami yung energy and it can vibrate faster and allow the sound waves to travel more quickly. So, ibig sabihin, sa temperature, kapag mataas ang temperature, mas mabilis mag-travel ang sound. Dahil sila ay nagbubungguan, nagko-collide with one another. So, mas mabilis yung transfer ng sound waves. The speed of sound in room temperature is 346 meter per second. The speed of sound in a distance traveled per unit time by a sound wave as it propagates through an elastic medium. Pero syempre, ang speed of sound, depende kasi yan sa temperature kung saan yung sound wave ay magpo-propagate. Kumbaga ay, ang speed of sound ay nakadepende pa rin sa temperature ng medium
kung saan siya magpo-propagate. So, naiiba-iba siya, depende nga siya sa kung saang medium. So, kung given natin ang normal atmospheric condition, so yung temperature at syempre itong speed of sound, magbabago talaga yan, depende sa kanilang altitude. Okay, let's examine this chart. So it is advised that during storms or weather disturbances, the airplanes are given precautions in their schedule of flight. Bakit ba? Bakit nga ba kaya kailangan nilang ng precautions? So tingnan natin to. Di ba sabi natin kanina, nagbabago ang speed of sound, depende sa medium kung saan siya dadaan, at depende sa temperature niya. And of course, sound wave is, kaya naman yung speed of sound nag-vary siya with the altitude. So kung makikita nyo sa chart na to, meron itong altitude na sea level. So sa sea level, ang temperature niya ay pumapatak ng 15 degrees Celsius. So ang magiging speed of sound niya is pumapatak ng 340 meter per second, or it can be 1,225 km per hour, or pag kinonvert naman natin sa miles per hour, it can be 761 miles per hour. Ngayon, paano naman kung they are cruising an altitude of commercial jets and for supersonic flight? So, ano yung altitude niyan from above sea level? So, naandun siya sa 11,000 meters to 20,000 meters. Ang kanyang so ang temperature niyan is pumapatak siya ng negative 57 degrees Celsius kasi masyado nang mataas yung altitude nito. So, the speed of sound is only 295 meter per second. So, ito namang flight of X. So, for example, itong eroplano, lumipad naman siya ng 29,000 meters. So, bumabagsak na ang kanyang temperature sa altitude na yun ay negative 48 degrees Celsius. So, pag kinompute natin yung speed of sound niyan, papatak lang siya ng 301 meter per second. So, kung mapapansin nyo, kapag tumataas ang temperature, kagaya nito, kaunahan na sea level, 15 degrees Celsius. So, 15 degrees Celsius is greater than the negative 57 degrees Celsius. And look at the speed of sound. It is 340 meter per second than 295 meter per second. So, kaya nga sabi natin, the temperature is one of the condition that affects the speed of sound. Kaya naman, okay, the higher the temperature, syempre more energy yan, they can vibrate faster, the molecules vibrate faster, the reason why the sound waves can travel more quickly. At yan po ang lesson natin for today. Like And subscribe. with a